Hello, welcome back to my channel, Leaning on Jesus channel. And ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo ang napakadaling beef biryani recipe. Paano nga ba gumawa ng biryani? So, una sa lahat, ihanda natin yung ating beef na, of course, hinugasan natin at malinis na. And then, dagdagan natin ng ground garlic, tapos ginger, chopped onions. Tapos, lagyan din natin ng fried onions to add more flavor. Of course, nakakalimutan ko lagyan ng asin dun sa video. Pero kailangan lagyan nyo rin ng at least 1 teaspoon ng salt to add flavor. Tapos, lagyan natin ng ground peanuts. Then, lagyan din natin ng cumin powder. Yan, 1 teaspoon lang. And then, lagyan din natin ng 1 teaspoon na chili powder. Ayan. Of course, kailangan nyo bumili ng biryani powder. Dito sa Bangladesh, ang pinakasikat ay ang red honey biryani powder. So, lagyan nyo ng 3 teaspoons ng biryani mix. Okay, ito yung ating natawag nating dui or sour yogurt dito sa Bangladesh. So, in my case, I added only 3 teaspoons ng yogurt. And after nyan, saka nyo siya haluing maigi para ma-marinate nyo yung karne. If you have enough time, i-marinate nyo siya for like 30 minutes. Pero kung nagmamadali kayo, pwede nyo namang iluto na kaagad. So, ideally, mas matagal na i-marinate, mas maganda. Magbibigay din siya ng mas tender na karne, mas malambot. So, haluin nyo lang ng haluin hanggang ma-absorb ng karne lahat ng flavors na inilagay nyo. Kung nandito lang kayo sa tabi ko, maaamoy nyo yung aroma ng biryani mix and napakabango niya. Kaya nga, ito yung isa sa mga favorite ng mga favorites ng mga foreigners na nandito sa Bangladesh. Kapag wala akong time, in-order ko siya sa Food Panda. So, yan. Make sure na na-absorb lahat ng flavors ng ating meat. Set it aside. Ihanda nyo na yung pan after nyo i-marinate. Lagyan nyo syempre ng oil. Enough oil para hindi dumikit sa pan yung inyong karne. So, in my case, I added more oil after this kasi parang dumidikit siya. Of course, I'm not a local from here, kaya I'm still learning how to cook this perfectly. So, I should have put more oil, kaya ako nagdagdag pa ng konti bandang huli. So, halu-haluin nyo siya. Tanggalin yung mga nagdidikitan sa ilalim. Yan. So, parang isusutay-sutay nyo siya. Then, once nasutay nyo, dagdagan nyo ng tubig and pwede nyo na siyang simmer. Lagyan nyo ng takip. And since I want to do this as fast as I can, gumamit ako ng isang pressure cooker. So, habang hinihintay natin yan, magpakulo na kayo ng tubig para sa isasaing nyo na pulao rice. Here in Bangladesh, mas sikat yung pulao rice para ipares or gamitin para sa biryani. And make sure na habang ginagawa nyo yan, ay hugasan nyo na yung inyong rice and na-drain nyo na siya. And once you're done draining the rice, you can start cooking the rice itself.
So, kailangan nyo ng pan, kailangan nyo ng oil, painitin yung oil, at saka nyo ilagay yung rice. Ayan. So, make sure na hindi siya wet para hindi magtalsikan sa inyo. Okay, dagdagan nyo ng asin para may lasa yung inyong rice. And then, dagdagan nyo ng chilies para mas may kick yung anghang ng inyong pulao rice. Mas maanghang, mas masarap para sa mga locals. And since I'm married to a local here, I always make sure na we meet in between. Kumbaga, hindi siya sobrang anghang, hindi rin naman sobrang walang anghang. And we also have one child, so I also have to consider her ability to take in all the spice na meron sa niluluto ko. Alright, so hintayin natin na maluto yan. I'm just trying to get something. I got some sugar. So, kailangan nyo siyang lagyan ng konting sugar para ma-neutralize yung flavor. And pagkatapos nyan, haluin nyo. Make sure na evenly distributed yung mga nilalagay nyong pampalasa like sugar or yung salt. Haluin nyo siya ng haluin hanggang ideally dapat haluin nyo yung raw rice sa oil for like 15 minutes. And mafe-feel nyo naman kapag ready na siya, hindi na siya basa-basa. Yung parang nabubuhaghag na siya. And then kung nakita nyo, I added 3 pieces of cardamom seeds. So, yun ay isa pa sa mga aromatic spices dito sa Bangladesh and even in the Middle East and around the world. And yan, nakita nyo, naglagay din ako ng raisins to add more flavor. And yun, tuloy lang yung paghahalo para maging evenly distributed yung flavors natin. And once na nahalo nyo na siya paulit-ulit, make sure na hindi dumidikit or nasusunog lagyan nyo siya ng konting-konting patak ng gatas for added flavor. Ayan, and of course, haluin muli para hindi dumidikit sa ilalim yung rice at hindi nasusunog din. Kasi baka mamaya yung nasa ilalim sunog na, yung nasa ibabaw hilaw yung itsura. So, make sure na tuloy-tuloy lang yung halo. And kung sa tingin nyo ay buhaghag na siya and it's been like 10 to 15 minutes, dagdagan nyo siya ng 1 teaspoon of biryani mix for additional flavor. Ayan, sige lang tayo ng sige sa halo. Dagdagan din natin ng fried onions. Pampalasa pa rin yan. Teka lang, nahirapan akong hawakan Alin ba yung ihahawa ko? Kasi ako yung nag-video. Ako din yung nag-add ng mga flavors dito. Kanina kasi si husband yung humahawak ng phone. Anyway, sige tayo ng halo. Ayan. So, kung evenly distributed na yung fried onions, pwede na nating idagdag yung ating pinakuloang tubig. And by now, dapat ay lukewarm na lang siya. Ayan. And then, in very low heat, let this rice simmer. Ayan. Tapos, takpan natin. Ganyan. Okay? And after a while, makikita nyo na luto na yung inyong rice. And natutunan ko na ang perfect biryani rice na magagamit nyo ay 2:1 yung proportion. So, 2 portions of water plus 1 portion of rice. For example, 1 cup of rice yung gusto nyong iluto. So, 2 cups of warm water
yung gagamitin nyo para hindi mahilaw. Kasi itong pulao rice na ginagamit nila dito sa Bangladesh, very, very sensitive. Ayan. So, ngayon, punta naman tayo sa layering. Ito yung pinaka-climax ng ating story. So, luto na yung rice, luto na rin yung meat nyo. So, paghaluin na natin siya. So, after ng first layer, lagyan nyo na inyong meat. Ayan, ganyan. Medyo mahirap siyang ilabas. Ayan. So, spatula yung gamit ko. Then, put some juice in it. And, of course, the meat. Ayan. Then, i-mix nyo lang siya ng i-mix. Mas maganda yung nila-layer para well-distributed yung ating flavor. So, kanina hinahelp ako ni husband na mag-video nito, pero ngayon ako na lang muna ulit habang pinapantayan niya si Joanna. Kaya pasensya na kayo kung medyo nakakaduling yung video natin in some parts of this tutorial. Ayan. So, i-mix natin ang i-mix yung meat, yung juice, and yung rice natin. So there you have it, our biryani, and I served it to my family. I'll be very honest, nagkulang ng asin yung meat. Other than that, okay naman yung lasa. So I do hope that you enjoyed this tutorial and that you could give it a try at your home as well. Thank you for watching. Bye! If this is your first time to be in my channel, please don't forget to click the subscribe button and support this channel so that you can see more of my videos. Thank you so much. God bless you.